Mapagpalang araw mga pards. Mag-unbox tayo ngayon ng binili natin online. Tingnan natin kung worth ba yung 240 dirhams na binili natin. Nakalagay doon made in Japan. Tingnan natin kung made in Japan nga ba to. Isang impact drill, saka isang grinder. Tingnan natin kung okay ba yung nabili natin o actually binuksan ko na dun para receipt para masigurado kung tama yung delivery na ginawa. So set aside natin yan. Manual naiwan ko yata doon sa pinagbuksan ko. It's Makita impact drill naman na nakalagay. 220 to 240 volts, 50-60 Hz, 710 watts na lang, pero nakalagay made in Japan. Problema lang, wala serial number, o ibig sabihin hindi original. Ganun pa man, okay na rin yan. Meron siyang handle, meron siyang guide, may ngipin din yung guide niya para hindi gumalaw. Pwede na rin. Ano pa ba expect natin sa kung dalawa yan na 240 to 120 isa? Testing lang natin. Okay, saksak na natin. Natin. Yun. Bigat. Pwede na yan pang bahay-bahay. May reverse mode pa siya. Ito reverse dito, may reverse mode siya. Okay, pwede na yan. So that is one. Tayo. May kasama pang carbon mamalit in case ubos na yung carbon. Meron siyang cover, handle, of course yung
Japan naman. Ito may 220 volts, 3.5 amperes, 50-60 Hz, 840 watts. So mababa lang talaga yung wattage niya. Okay, may lock siya if in case gusto mong tuloy-tuloy siya. Ito lang talaga yung lalagyan ng handle kaliwat kanan, wala siyang lagayan dito, pero pwede kong lagyan dito if in case kailangan ko maglagay ng guide. Meron naman tayong top trends niya. Yan mga parts, meron na tayong mga basic tools panggawa ng mga DIY habang nakatambay. Makita impact drill, 220 to 240 volts, 50-60 Hz, 17 watts, 710 watts, 13 mm yung maximum capacity ng diameter. Although nakalagay ng made in Japan, wala sa serial number. Tapos yung grinder natin naka 4.5 ba to o 3? 4.5 inches siguro. 220 volts, 3.4 amperes, 50-60 Hz din, 840 watts lang. Ito is 710 watts. So pwede na rin yan. Ang gawa natin ng mga DIY. So yun mga parts, impact drill and a grinder. Pang DIY natin. Thanks for watching.